guys, so yun nga, nagsusumba pa sila Kuya John Marie ngayon. Ayan sila. Ayan sila Ate Tataw, nagsusumba pa sila. Hindi muna ako magsusumba ngayon kasi pahinga ko muna. At mamaya, pag uwi ko sa bahay, magmumukbang tayo guys. At saka gagawin ko na yung mga tanong nyo, yung mga pinatanong nyo sa akin, sasagutin ko na. Guys, ingat kayo. Ay, ingat hindi. Guys, abang-abang lang tayo sa mga ibang iba't ibang mga video. So, ayun guys. Patapos na yung isang music. Wala, hindi mo na ako sasayaw. So, yun nga guys, abang-abang lang at ito na yung video natin. Hello guys, John Marie here. So, ngayon, magkakaroon pala tayo ng mukbang / itanong mo kay Mikey Licious. So, guys, medyo naglalaglag tayo ngayon at pasensya na kung may naririnig ko yung TV kasi as of now, nanonood ako ng TV. So, guys, ito nga. Hindi ito sponsored pero papakita ko sa inyo. So, meron tayo ngayong Jollibee at ito. Nabawasan ko na siya kasi nauuhaw na ako. So, ito siya guys. Meron tayong french fries na malamig na kasi nag-zumba pa. Ito pala guys, nag-zumba ako kanina. So guys, i-prepare ko na lang pala itong kakainin mamaya. Tignan nyo to. Dumikit na yung tissue. So yan. So ito siya. So dito muna tayo sa french fries. So titignan ko na lang yung mga tanong dito. Itong unang tanong. Nanggaling siya kay Ate Diana Joyce. Hi Mikey, may I ask kung ano yung recommend makeup mo for morena like me? Syempre Ate Diana, tignan mo na lang yung best shade na bagay sa'yo. Kasi pag i-compare mo yung shade, yun dito, kung titignan mo ito, dito ka mag-compare. Maglagay ka ng foundation dito, tapos i-compare mo sa lid mo kung kakulay niya. And then, yun, for morena, magtingin ka ng mga darker shade, ganon. So, may pahabol siya. And please, can you do 5 minutes makeup tutorial, yung pang everyday fest lang? Thank you. Sige, I will try my best para gawin yun, ate. So, next guys. From Mark Jan Gloria Tamayo. Na-in-love ka na ba sa babae? Smiley emoticon. Oo guys, I will answer your questions honestly Oo, na-in-love na rin ako. Pero hindi siya yung in-love pala, crush lang, ganun. Kasi may na-meet ako dun sa hair and makeup contest ko dun sa Santa Barbara. May na-meet ako dun na babae, ang ganda, grabe. Kinilig ako ng very light. So yun. So, masasabi ko, nagka-crush na ako. Pero hindi in love guys. Ito naman from Judy Ann, Sabado Kamurungan. Does the age really matter when it comes to love? Guys, sabi nga natin, age doesn't matter. So, oo, marami na, hindi na natin may aalis ngayon na maraming bata na nahilab sa matatanda. May mga matatanda na nahilab sa bata. Kung yung iba naman, if they're destined to be with each other, ayan, napapa-English tayo. Why not? Thank you, Judy Ann. Ito pa pala, habol. Yung mga tanong pala dito, nanggaling yung iba sa GC namin, yung iba sa Facebook. So guys, ito pang pahabol ni Judy Ann na, anong mas masakit, masin or ignore through chat? Anong masakit? Kasi parehong masakit. Ma-friendzone o never napansin? Ako maisip, gusto ko lang umepal sa vlog mo. Hi Judy Ann, shout out sa'yo. So, guys, anong mas masakit? Sin o ma-ignore? Syempre guys, mas masakit yung ma-ignore kasi andun na yung sin. And I believe mas masakit yung ma-ignore kasi hindi ka na nga niya pinansin through chat. Hindi ka pa niya yung, parang hindi ka talaga niya yung mapapansin kasi na-ignore ka na once. Pag na-ignore ka na once, ma-ignore ka na kasi once is enough, twice is too much, and three is a sign of stupidity. Oh guys, may napulot na kayo So stupid ka na kapag kapag hindi mo alam na in-ignore ka na nga, tapos papaepal ka pa.
Charot lang. Tapos next, ano nga ba pinakamasakit? Ma-friendzone o never mapansin? So parang yun din yung tanong kanina. So nasagot ko na. Never mapansin siya, guys. Ito naman. Ayan. Ito naman tanungan ni Jopay Abelia. So, what is the essence of being a makeup artist? So guys, I believe the essence of being a makeup artist is to enhance the beauty of other people who is created by our Almighty God. And I believe that the essence of being a makeup artist is to give joy and happiness to those people who avail your service as a makeup artist itself. And I believe that the essence of being a makeup artist is to, you know, to use your voice or to show your talent, to showcase your talent and inspire others. So, and I thank you so much. Pahabol ulit kay Jopay Abelia. Paano ka natutong magpaasa? So, eto guys, personal tong question to kasi nung nagva-volleyball kami sa PSU, friend ko siya sa volleyball, friend ko din siya naman in real life. Nung kasama namin siya sa volleyball, naglalaro kami. Ngayon, nagaya ako. And then, hindi ako sumipot. So, talkies ako guys, talkies ako guys. So, yun. Kaya yan, tinanong niyo siguro sa akin. Personal. So, guys, ito naman. Galing kay Christine Quijada sa GC namin. Ano ang mas masakit? Yung alam mong niloloko ka ng taong mahal mo o yung wala kang alam? Syempre guys, mas masakit yung ano, yung wala kang alam. Kasi yung niloko ka ng ano, yung niloko ka ng mahal mo, alam mo yun eh. Pero yung wala kang alam, niloloko ka na pala ng mahal mo. Tapos malalaman mo pa sa iba, di ba mas masakit yun guys? Pero syempre, wala pa tayong love life. Wala tayong love. Ano ganyan? Family and si Lord lang pala ang love ko. Love. Yun, pahabol lang, sabi niya. Akala niya kasi guys, patapos na mag-vlog na ako. Shout out! Galing naman kay Princess Ian. Kung merong hin lalaki, bakit walang hin babae? Hehed. So guys, hin lalaki diba? Sasagutin ko itong literal Hin lalaki kasi ito. Walang hin babae. Bakit? Diba? Ano ba to guys? Hin lalaki, hin tuturo. Ano to? Basta, comment down below kung anong tawag dito Hin si Sing Sing, tapos hin liliit. Ewan ko kung bakit walang hin babae. Ewan ko, ano, Ian ha? Next, from Jai Farales. Bakit brown yung kahoy? Siyempre, create yan ni God na brown. So, kailangan brown na. Huwag na natin i-contradict mga guys. Grabe naman. Hindi ko rin alam kung bakit brown ang kahoy. Ikaw, alam mo ba? Comment down below. Okay, guys. Ito naman ay galing kay Vincent Erguisa. So, kasama natin siya doon sa vlog natin sa Whisper Challenge. Lalagay ko yung link below, guys. Sabi niyo naman, does vlogging improve man's life? Why or why not? I believe, ito na. I believe that vlogging improves man's life because I believe that one vlogger I should say, can provoke or promote himself to showcase his talent in editing and something like that when it comes to technical. But yes, I guess vlogging improves man's life because he can showcase his talent in the internet. If he's shy or she's shy in the real world, he or she can still kaya natin to. He or she can still showcase his talent through internet. So yan, malaking bagay din na may internet tayo nowadays kasi alam niyo na, malaking tulong. So next naman guys, galing naman to kay Vince Victorio. Bakit kahit mag-ayaw kayo, tropa pa din? Kasi, sabi niya. Syempre pag tropa once, kapag kaibigan mo, kahit anong mangyari, through ups and downs, wala pa rin. Dapat kaibigan pa rin. Solid dapat. Kaya, Vince, shoutout sa'yo
Ganon. Pag tropa, hindi bumibitaw. Ito naman, galing kay Arlene Katunggal Asuncion. Bakit di makontento sa isang mga lalaki? Well, Ate Arlene, hindi ko alam. Siguro, merong mga qualification ng mga lalaki or mga hinahanap ng lalaki na wala sa inyo. Pero, ewan, minsan din kasi may mga makakati talagang mga lalaki. Shout out sa mga makakating lalaki. Next naman, guys. So, ubusin muna natin ito. Ano naman? Next naman, guys, is galing kay John Ray B. Aquino. Kapag ba ang pipino naipit pipina ang tawag? So, guys, yun, kapag ba ang pipino naipit pipina? Very logical yung tanong, ha. So, guys, oo, pipina talaga. Pipina yung pipino, te. So, next naman, dito na tayo sa One Piece Chicken. So, itong video pala nito is sponsored ng aking mother. Thank you sa libre mama. I love you. So, ito siya. One piece chicken with rice. Siyempre, mag-aali rice tayo mamaya. Puputulin natin to, ha? Kasi nakakabitin yung isang rice, ha? Yung totoo. Inflation rate. So, ayusin muna natin, guys. So, ito na siya, guys. Siyempre, bubuhos natin yung gravy, ha? Buti na lang sa Jollibee, crunchy pa rin yung chicken nila kahit na. Okay, guys. Next. Next naman ay galing kay Noel Angelo Duques Blancas. Ano daw ang mas importante? Size o performance? Ano ba naman itong mga tanong nyo, guys? Napaka-ano naman. Rated SPG. So, guys, para sa akin, mas importante ang performance. Kasi when it comes to performance, guys, masusulit mo ang isang bagay kapag magaling ang performance. Kunyari, pag nanood ka sa theater, tapos magaling sila sumayaw, di ba, sulit mo yung bayad. Anong klaseng size ba yung sinasabi mo dyan, ha? Bakla ka. Baklak to. So, next naman, guys, syempre susubo muna tayo. Dinner ko na rin kasi to, guys. So, ang next naman is kay Von Hyron Bukirin. Anong English ng pangilan ka sa magkakapatid? Ko alam. Huwag mo akong pahirapan, Bon. Totoo. Wait lang. Ito pa, guys, galing naman to kay Noel Angelo Duques Blancas. Bakit may taong jutay? So, ewan ko sa'yo. Tarongin mo sarili mo, baklang to talaga, bastos ka. Ito pa. Galing naman to kay Rica May Gonzales Ranoco. Kung ang pansit ay pampahaba ng buhay, bakit hindi ito inirereseta ng doktor? Te, pasabog to, ah. Siyempre, guys, yung mga nirereseta lang naman ng doktor, mga gamot, te. Hindi naman pag sinabing pangpahaba ng buhay. Ano nang yun? Tawag dito? Kasabihan, dahil kasabihan. Sige, pag ikaw na ospital, listahan kita ng pansit, te. Ito pa. Next question, guys. Galing naman siya kay Michael Lazahunyo. Kapag ba pinatakan ko ng joy ang pisong barya,
tatagal ba ito ng 1 linggo? Try mo guys. Tanongin mo sa ano. Tatanungin, ay shit. Ano ba yan? Tatanungin ka pa guys sa manufacturer ng Joy, ha? Sayang. Michael, tatanungin ko muna sa manufacturer ng Joy yan kung ano. Dadaming tatagal pa na 1 linggo yan. Ito pang kulit, Noel Angelo. Bakit virgin pa ako? Ewan ko sa'yo, te. So, sana guys, na-enjoy nyo tong video na to. So, nasagot ko naman yung mga tanong nyo guys. So, if you like this video, ubusin ko na lang tong chicken dito, guys. If you like this video, please don't forget to give this video a massive thumbs up. Please share this video and subscribe to my channel. Yung color red na nasa baba, i-click nyo yun, pati yung tabi niyang bell, para ma-notify kayo kapag nag-upload ulit ako ng bagong video. At guys, don't forget to give comment to the comment section down below kung anong gusto niyo ipagawa sa akin, mga request na gusto niyo ipagawa sa akin. Guys, don't forget. Ito naman guys, galing kay Charles. Anong pipiliin mo? Mahal mo o mahal ka? Siyempre guys, kung ako tatanungin, pipiliin ko yung mahal ko. Kasi kung hindi ko naman siya mahal, tapos mahal niya ako, asa yung totoong ligaya dun guys? Pinapapili niya ako kung mahal ko o mahal ka. Ang pipiliin ko guys is mahal ko kung ako ang tatanungin. Kasi, alam nyo guys, kahit na mahal mo ako, kung hindi kita mahal, paano ako mag-enjoy? Asan yung true love doon? Eh paano kung ako mahal ko ang pipiliin ko, mas liligaya pa ako kahit hindi mo ako mahal. So guys, sacrifice lang tayo guys, ha? Bye guys! Sabayan niyo ako guys ha. Don't forget, be gorgeous, be glamorous, be authentic, be Michaelicious. Bye guys!